ayun. First session, stud service dito sa may Binalonan. Ano ba naman barangay ito? Moreno. Ayun, Barangay Moreno. Naka-unload siya guys. Pangalawang dam na stud ni Optimus Prime. Kickboy na talaga yung amin. Yan siya. Back to back blue eyes. Double dapple color siya guys. Ayan. Aming pinagmamalaki. Yan yung asset. Yan yung asset niya. Yung pagiging blue. Yan. Isang taon din ako naghanap nito guys. Gantong aso. Gantong kulay. Tagal din. Ayan. Kaya matagal ko rin siyang itinago. Hindi ko siya basta-basta pinost. Pinost ko lang nung ready to stud na siya. Ayun, sa totoo lang, pinilit lang ako ni Sir Jojo noon na gagamitin na to, pero okay lang kasi nung ginamit ko naman na siya. 1 year old na siya, isang taon na, kaya pwede lang. Ay, isang taon. Oo, isang taon na. Batang-bata to. Ay, mahiyain pa pala. Okay. Ngayon lang, pangalawang beses na ipopost sa social. Tinago ko to kasi. Yung female, ayan yung female. Ayan, okay naman na siya. Naka-load dyan guys. Finally. Naka-load dyan. Ayan po. Ayan, magbubuga siya ng similya. Ayun. Yan, tignan nyo po kung gaano kaganda yung kulay ng kanyang mata, kanyang pattern. Yan. Optimus Prime. Well, may kulay ang dapat ko eh. May list tayo eh. Ibaran mo natin na nanin. Akala kumakang siguro. Sige, betawang. Dito mo awak mo. Namino. Para mapil nila na talagang nagtano sila, nagdikit. Wala, nanginginig siya. Ikaw? Ano bakit ikaw? Ang daming naliligaw siya na aso dito. Nagtatakpulot. Askal. Yeah. Ayan o, liit na ni Nami. Pero mas maliit yung lalaki na. Lowered. Liit. Tandakan lang. Word. Ay, wait lang. Bakit ganyan yung tsura mo, girl? Ano natin para... Ha? Yeah. Okay lang. Nag-block naman na. Tignan mo yung mukha mo. Nakikita. Para makita yung mata mo. Yan si Nami oh. Yung chicks mo. Chick boy ka na ah. Nakadalawa ka na ah. Yung isa yung tinira mo, taga Manawag. Mas malit ate yung isa niya. Diyan ba? Mas maliit to? Oo, wag mong awayin. Sabi mo yan. Hindi na talaga ng issue sa akin ko dyan. Ito yan si Nami oh. Nami, mabait yan. Kasi mo i-join mo Yun guys, pwede nyo po akong kontakin sa aking number pagka gusto nyo magpa-stud. 0950-3686-308. From Mangaldan pa po kami. Hindi lang po stud service ang ginagawa ko. Marunong din po akong mag-dog grooming. Tsaka hindi lang po dasya ng hawak ko. Meron kaming mga Shih Tzu, tsaka Bully, Labrador, Husky, Fog. Yan, halos lahat sa amin meron. Great Dane lang ang wala. So yun, hanggang dito na lang po yung aking video para hindi na po siya masyadong mahaba. Hindi nyo na rin po namin masyadong napakita yung shoot na ginawa namin. So, maraming salamat po.